ng si Jesus para po sa ating lahat upang tayo ay matubos, mabayaran ang lahat ng ating kasalanan. So ang ating motivation po sa ating celebration ay it is because Jesus paid all our sins. He died for you. Instead na tayo po ay ipako sa cross dahil tayo po ay makasalanan. But Jesus took your place. Instead na tayo po ang mag-suffer, tayo po ay mamatay sa ating kasalanan. But Jesus did it for our sake, for your sake, para po sa ating lahat. But the good news was, Jesus, right after He was buried, in 3 days later, Jesus was resurrected. He rose again from the grave and He's alive. And yet, He promised to return. Nangako po ang Panginoon na Siya po ay babalik para po tayong lahat ay Kanyang kukunin